Good? Sakla! Look at your nose. Guess niya. Tama yung guess niya kasi nakita niya. Good morning! Good morning. Good morning, guys. Ano na? Good afternoon. It's not afternoon yet. It's only 11:15. So, ayan yung lunch nila. Spaghetti. Leftover from yesterday. So, hindi na ako nagluto. Kasi para maubos yung... Is it good? Si Sak tapos na. Are you done, Sa? Finish this. Please. Yes. Finish it, please. Yes. Huh? You're almost finished. And yung mama ni Dion, nasa work. Umalis siya mga 6 o'clock. So, mamaya darating yun. Mga alas 3 ang dating ng mami niya. And ako ay... Ito ang aking tanghalian. Inano ko lang para ma-publish ko na to. And yeah, ito yung vlog ko for today. Are you done, Baba? Oh, wow. Wait. I can't see you. Wow, you finished it all? Yeah. Good job, Baba. Didn't. Oh, kuya, it's not that. Oopsie, si Sak, ayan. Kinain niyang konti yung tira niya. And make sure, can you pick that for Mama, please? The paper. There, Baba, the white one. Ba't malabo? Malabo yung camera natin. Okay, pati na bin, please. Ang labo nyo kanina. I can't put that in the window because it's stain. Oh, it's staying. Okay, just put here. Mommy will do it later. After this, so. Just Put- put in your bin. Okay, I have a little bin kasi sa my sink. So, yeah. Guys, it's 2:45 na. Di ba kanina, ang nakita nyo is yung pinapakain ko yung mga bata. Mga 11 yun, di ba? And then ako naman, ang ginagawa ko is, i-publish ko yung vlog ko for today. And then after nun, nag-scroll ako sa FB. Hindi na ako may FB, pero nag-scroll lang ako. And then lahat ng nakita ko ay mga feed na wala na daw si Kobe Bryant, na nag-crash yung helicopter na sinasakyan niya. So, may nakita akong live na naka-record na siya na 3 hours live kung saan, dun sa site mismo kung saan nag-crash yung helicopter. Walang nangyayari, puro sa ano. So, tinitingnan ko yun, tapos nagbabasa lang ako ng mga comments. Kung totoo ba to? Siya ba talaga to? Tapos, yun, tapos pumunta ako sa IG story. And yun nga, lahat ng tao, yun ang RIP, rest in peace, mga ganun. Wala, totoo ba to? Tapos, alam mo yung, parang, hindi mo naman kaano-ano ang tao, pero apektado kang, apektado ako na sobrang heavy ng aking chest, tapos ang sakit ng ulo ko, tapos, hindi, simula nung, madali lang kasi, inayos ko lang, ipapublish ko lang yung, 3 hours, 11, 1, 2, 3, magpa 4 hours na, wala akong ginawa, as in, doon lang ako nag-iisip, sabi ko, grabe, no, parang, sa isang iglap, nawala sila mag-ama. Sa akin nga na, hindi ko mas kaano-ano, pero sobra akong nasasaktan and sumasakit yung ulo ko. What more pa dun sa mismong asawa, sa pamilya. Diba, parang ngayon 2020, grabe yung mga nangyayari ha. Kasi dito sa Australia, diba, parang kailan lang din, ang grabe din ang, hanggang ngayon, meron pa rin, dito, yung mga calamities. And, yeah, tapos ito na naman sa China, yung virus. Tapos ngayon, kanina o kahapon sa US, si Kobe Bryant wala na. So parang, ano ba itong nangyayari ngayong 2020? Parang lahat hindi maganda, di ba? So kaya, ingat-ingat tayo as in. Kasi parang hindi natin alam kung hanggang, di ba, parang ang buhay natin, hindi natin alam kung kailan, di ba? Parang hindi natin alam bukas kung anong mangyayari mamaya. Kasi parang ang bilis ng pangyayari. Kasi naghuhugas ako, guys. Wala akong kausap dito. Kasi wala si Jan. Kasi, di ba si Jan, kanina umalis pala si Jan kasi ngayon yung competition niya sa golf. Akala ko kahapon. Ngayon pala yun. So, umalis siya ng maaga, mga 9. And then, yung friend ko naman nag-work. So, wala akong nakakausap after nung napanood ko yung news. So, naghuhugas ako dito. Parang nagaganon ako. Tapos, isip ako ng isip. Tapos, parang marami akong, alam mo yun, nag-brainstorming yung yung basta, ang dami ko parang what if ganun. Kasi diba si Kobe, parang pumunta lang sila ng anak niya para mag-practice, ha? Kasi tapos, ginamit niya yung
ginagamit niya yung helicopter para mabilis ata siya makarating doon or para iwas traffic. Pero di ba, parang ang sakit. What do you want, Kuya? Not Doritos because we're having tea. Ang kalat pa dito, guys. Oh, hindi pa nakakalinis. O, ganun ako. Parang, pati ako. Na? No junk foods. We're having tea soon. I'm gonna cook tea. Yeah, well, eat biscuits. There's biscuit there. Wow. There's apples there, not junk foods, okay? So, yun. As in, kaya binuksan ko kayo para mailabas ko tong ano. Diba? Parang kahit di mo siya kaano-ano, parang grabe yung impact niya sa'yo. Ako nga hindi ako nanonood masyadong basketball kasi nga dito sa amin, golf lagi ang ano o kaya crickets. Or footy ang pinapanood. Grabe yung epekto niya rin sa akin. Kasi hindi ako nakalinis talaga guys after nung ano, yung pagkabasa ko after ko makapag-publish ng vlog. Wala. Kasi ang kalat ng ano, ayan o, dito sa kusina. O, diba? Ganun, kaya sabi ko, buksan ko kayo para mailabas ko lang itong aking nararamdaman. Kaya ingat-ingat tayo. Ingat-ingat tayo. Pero diba, kahit anong ingat natin, hindi naman natin alam. Kaya magpakabait na lang tayo. And eto pala, eto kinakain ko, hindi ko na natapos kasi nga, wala, anuan ako, na parang naapektuhan ako. And, eto pala yung tikoy. Natira kahapon sa fundraising. Dala ito ng isang Pilipina. Hiningi ko yung recipe nito ni ate. Noon pa, nung buntis pa ako kay TG. Kasi sa mga party, ito yung kanyang dinadala lagi. Pag may mga handaan. Binigay niya sa akin. Kaso yung binigay niya sa akin, kung ano lang yung mga sangkap. Kasi hindi siya nagme-measurement. So yun ang mahirap din pag mga ganito. So gumawa ako. Tansya ko lang din. Nagi siyang matigas na tinapay. Hindi ko alam kung ano nangyari. Sinunod ko naman yung kung anong nilagay niya. Pero wala ngang measurement. So, kahapon hiningi ko ulit. So, tingnan ko ulit. Tapos sinabi niya sa akin ganito. Konting ganito. Konting. So, parang walang ano. So, itatry ko to kasi sobrang sarap nito guys. And pag nakuha ko, i-share ko sa inyo. So, maghugas muna ako guys kasi parating na yun si Jan. Wala akong nagawa dito sa bahay. And then yung kaibigan ko. And eto, lulutuin ko ito mamaya. Ito yung dinner namin. Schnitzel, tapos chicken, and spring rolls. So, maghugas muna ako kasi tingnan. And tingnan nyo yung ano, yung basil. Ubus mo na, okay. Ayan, dry na dito. Pero dito, okay na siya. That one didn't stink. Ano? Stinky. Stinky? Yeah, that one did. Okay. So, maghugas muna ako, guys. Nailabas ko na yung aking ano. Pero masakit pa rin. Yung heavy ba? Yung, para paghihinga ka, kailangan mong huminga ng malalim. Hoy, babad mo! Narating lang ng aking kaibigan. And ayan, nakalinis na akong konti dito sa kusina. Nahugasan ko na yung mga dapat mahugasan. And ang kakainin niya ay yung kanyang mga niluto. Tira kahapon. Narating niya ang galing work. Kasi mamaya, wala pa naman. Ang oras pa? Alas 4 na. Gutom na yung aking ano eh. Nagtatrabaho kasi siya. Anong oras yung work ko kanina? 6, di ba? 6:30. 6:30. Anong oras ka umalis? May pa ako sa bahay, nagkape ako. Nag-coffee? May coffee dito. Hindi ka Doon ako para hindi ako malate. Okay. Muwi pa siya sa bahay niya. Kain siya ng rice. Rice tayo. Nagutom. Holly, are you gonna eat? Ha? Do you wanna eat? Oh. Pansit? Ang dami namin pansit bihon pa, oh. Yeah, pansit bihon and then rice. Okay? Magkasunod lang si, si Tin, tsaka si John. Andito na siya. Hi! How did you go? Lost 2 shots going to Adelaide. Huh? 2 shots. I got 2 shots. Yeah. To go compete in Adelaide. Oh, but at least 2 shots only, huh? Han, have you heard? Kobe Bryant? Yeah, Gee, that was... and the daughter. Yeah, it's heartbreaking, honey. I know. Right? It's just shocking news. Like, really... Yeah. I'm still like, I don't believe it. Like, I feel like it's not real. Oh, it's real. I know. 10 years old daughter, honey. Itak pala yan, oh.
Luto ko na yung chicken and gusto ni Sak yung toyo ba? Isabaw sa kanyang kanin tsaka dyan sa kanyang chicken. And, di ba sabi ko sa inyo, magluluto ako ng schnitzel para kay Jen tsaka kay Tin. Si Tin kumain na siya ng yung tira nga kahapon dun sa fundraising. Tapos, busog na raw siya. So, hindi na ako magluluto. Tapos si Jen, hindi naman daw siya gutom. So, wala. Hindi ako magluto. Ang niluto ko lang is yung sa bata, yung chicken. And, si Holly, ito yung kinain niya, bihon. So, ang dami pa naman kasing pagkain talaga. Alright, Baba? Good? Si Kuya, ang dami niyang kinain spaghetti kanina, kaya hindi pa yung gutom. Chicken. Oh, you want now? You want to eat now? Here, it's ready. Chicken. It's ready now, Kuya. It's here. Awesome. Kunan ko si Kuyang toyo kasi gusto niya rin na. Do you want soya sauce, Kuya? Yes, please. Dion, do you want to eat now as well? Okay, pakainin ko na muna sila. Ito yung aking dinner. Pansit bihon tapos rice tapos kuha ko ng chicken. And yan na yung dinner namin. Ayan kay Kuya, oh. May kinuha lang siya. Gusto niya pa raw ng toyo. Dessert na sila, oh. Cake and ice cream. Ay, sisa. Baba, sit here. Mahulog ka dyan. Dito ka. Get chocolate cake. Yep. And a strawberry and You like it? strawberry. Sak, si Sak ang pinakamaraming ice cream. Good, Saki? First day of school, good morning. Hindi ko nasara yung vlog kagabi. Wala naman masyadong ginawa kagabi. And ako, prepare ko lang yung baon nila. Did you put your lunch bag in your bag? Yeah. Good. And, magro-ride sila ng bike, guys, papunta sa school. Si Jan, pinayagan na ni Jan. Ayaw ko sana. We're not going yet. Yeah, but, Kuya, Zachary, you have to be careful, okay? First day nila mag-ride ng bike and first day of school. Mommy, one now. Zachary is year 1. What year are you, Kuya? Three. Oh my God, grade 3 na si Kuya. Grade 3 na si Kuya. Grade 1 si Zach. Sprinkle is still here. Zach, you have to be careful. Where are they gonna put their bike? In the rack. Honey, you have to follow them, huh? Nah. Yeah. I'll ride to the shop by myself without Zach or Dad. Yep. When go get some Vegemite, I could have dropped it. I don't want that idea, honey. Nah. It was fine. Zach, I don't want you to ride bike. Just go walk, Baba. No, walking's boring. We'll get there at 8:38. What time is it? And alam niyo ba si Zach, what time did you wake up, Zach? He woke me up at 6:37. Yeah. Oh, it was 8:37. And then, si Kuya, nagalit si Kuya kasi ang aga niyang ginising si Kuya. Kasi siya talaga laging maagang nagigising. Are you too excited to go back to school? Huh? No? No. No? No more PS4 until Sunday. Saturday. Not that. Yun yung namin, yun yung... Daddy! Tingnan mo naman siya. Andito pa yung aking border. Hey, good morning. Good morning. Ngayon sila uwi kasi bukas mag-start yung school ni Dion. How come he got from school Sunday goes? Oh, because they have different. Kasi si Dion, private school si Dion. And you are public school. When do you get the... Yung ginagawa ni Dion kay Holly. Oh. Oh, that's hard. Kanina pa yung ginagawa. Eh. It's not hard. It is. Do it to me. But not hard. Change it. Yes. Change daddy, Baba. Oh, parang siyang lalaki, oh. Look, Harrison. Not yet. Nearly 8:18. So excited. Sabi ni Jan, you're going 8:20. No, Dad. We want to go 8:18. That's because we go at 8:18 every time. Alis na sila. Yeah, it's not, See you, Kuya. What's that, Daddy?
Where's your helmet? Mine's in my bag. Oy, be careful, ha? See ya. See ya. See ya, Kurt. See ya. Just Jonah? Is it just Jonah or what? Yes. Bye, Dad. Bye, Dad. Excited ang Oh, sasaya. sobrang excited nila sa, mag-ride ng... Learn. Yeah, it's Oh, say Zach. Yeah. Listen and learn, Zachary. Listen and learn, Zaki boy! Excited na siya. Look at Must them ride. outside. Always Look think at them cars. outside. Okay? Look at them outside. Honey. Zach, where are you going? Nakalimutan niya yung bike niya What's papunta. that? Close. Oh, we're going past shed. Say 10 See ya, where are you going, hon? in past shed. No, those pots. Alright. Kuya, look at him. Where are they going? This way? Yeah. Yan na sila. See ya. Good luck! Bye! Ang cute! Zach, always watch the car, ha, kuya? Pashed! Pashed! He's flying. He's flying you. Kuya, ha, no! Careful! Ano yun na si Jen, oh? Dapat tinatid mo na lang, Han. Hindi, dapat mag-bike sila para mapunto. Baba! Sumama kami pala kay Jan kasi punta siya sa mount. Bibili siya ng hypo. Hypo is hypochlorite acid para sa... Is it for your pots? Ropes and floats. Kasi parang, is that like, siguro lason yan. Parang hindi raw umapit. Lilinisan niya yung ropes, tapos mga floats. And since alam niyo ba since nung dumating kami galing Adelaide, once lang nag-fish si Jan, then hindi na siya nag-discuss nga, alam niyo ba yung virus na coronavirus sa China, apektado rin yung mga business, especially yung mga fisherman dito. And yeah, update ko na kayo kung anong mangyayari. And si Tin pala kanina umalis na siya, siguro nag-stay lang siya mga 15 minutes sa bahay after nang umalis yung mga bata. And yeah, umuwi na rin sila. And update ko kayo kasi marami pa sa kanya siguro 4 yung nag-message sa kanya na magdo-donate pa dun sa fundraising na ginawa niya. So update ko kayo kung magkano lahat. Kasi nung sa fundraising, yung nakilikom namin is $900. Ang laki na kaya nun. Tapos, sobrang successful yun. Kasi first time niya yung ginawa and it was successful. So, update ko kayo kung ilan yung malilikom niya today. Or pag in-upload ko na yung vlog na yun sa fundraising. So, ilalagay ko na, insert ko na lang kung ilan pa yung nadagdag dun sa 900. So, ngayon punta kami ng Bunnings para nga bumili ng hypo. Tapos, siguro, maybe I will buy the one I've been telling you, Han. You know, the burner? Is it burner? The gas, what you call that? What do you call that again? You said that before. Made something. Oh, Gas made? yes. Yeah, gasmate. Kasi nga, para dun sa Chana's Kitchen, para dun ako sa may... I-try ko lang kung pwede ba, kung hindi siya madulas. Kasi, di ba, dun kasi ako dun sa lutuan ko kasi, parang nahihirapan akong maglagay ng camera. And kung dun ako sa my bench, or dun sa my aisle ko, dun kung saan ako nag-chop. So, dun ko na lang sana, bibili lang ako yung single ba, yung lutuan. Tingnan natin kung makakita kami dito sa Bunnings. Baba, you alright? Nag-ano na siya ng gusto niya may music. Sige, mamaya na lang. One here. Dito ito yung longest drive. Nung Monday daw siya yung may longest drive. Dito nag-golf din sila dito sa Mount. Ito yung dito rin si Kuya nag-golf lesson dyan ba. And si Jan din siya naglalaro. And then meron pa siyang nilalaroan pero dito si Kuya din nag-golf lesson siya kasi sa dito sa Blue Lake Golf Course. Dito tayo guys pupunta sa Taylor Marine. Diyan yung mga binibilhan niya ng mga about sa kanyang fishing. Hindi pa ako dyan nakapasok, Han. I haven't been inside, honey. Lagi, minsan sinasama niya rin ako dito pero sa car lang ako. Hindi ako pumapasok dyan kasi wala lang.
Wala naman ako mapipili dyan. It's alright, you got plenty to fix it. No insurance, nothing. Ayan, fisherman din yan. Kausap niya. Aren't they good, eh? Yeah, sick. Once you go, but you wouldn't go back. No, I'm not. That's it. You can afford to pay to fuel them to the bar. Nah, they're good on fuel. Yeah, not when I drive. Yeah, that's right. Kanina pa sila nag-usap. Siguro mga 10 to 15 minutes, guys. Ngayon pa lang kayo papasok dito. Ikaw, Baba? Not bad, thanks. Ito yung, hi. Ito yung mga pots. Just need a couple of rope cutter. Baba, oh, look at that one, Baba. That one. So, etong laman nito dito sa Taylor Marine, guys. Mga lahat sa pang fishing. Wait, Baba, don't touch, Baba. It's yucky. No, no, no. Come on. I like it. Huh? Where's Daddy? Where? Dito na kami ni Holly sa KNC dyan. Ayan, kanina pa siya doon. May kausap siya. And ang nabili namin dito sa Taylor Marine is dalawang maliit. Nasa kanya, hindi ko maipakita sa inyo. And yung yung high post sa Bunnings pala namin bibilhin. Akala ko dito. Bunny. And then, akala ko din, ayan na, dito na siya. Hey, man. Ayan na siya. See ya, Buzz. Dito na kami sa, Bunnings. Ang saya niya, nakalabas siya ng bahay. Ayan, Bunnings. Dito namin kukunin yung hypo. No car? So, bago namin bilhin yung hypo ni Jan, dito kami sa, eto ba, bili ako ng gasmate. Ano? Okay. Eto ba, para sa kitchen, sa Chana's Kitchen. So, kuha tayo itong isa. Single lang to, single burner. Okay, ha? Holly, can you hold this for Mama, please? Don't break it, okay? No, no, no. Give me the case, Rob. Okay, give it to Daddy. You hold the guy. Okay, get that one. Thank you. I'll give it to Holly hand. No, Baba, you might drop it. Baba, baka. I'll do No, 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 no. Where's the full plane of That one. blue liquid drum here? Hinahanap niya yung liquid na hypo. Yeah, we Don't haven't got drop any it, at the Baba. moment. Sorry. I'm not sure when we're going to get them in. Okay, thank you. So, ito yun, guys, yung hinahanap ni Jan, oh. Hypo. Bili siya niyan. Baba! Ang pasa niya, ewan ko, baka hindi yun yung gusto niyang, hindi yun yung ginagamit niya. $4 lang, oh. Paper towel. Baba, don't drop it, Baba. a glass. Okay, it's not a glass. Kanina, ang dala niya is yung gas nito. Kinuha na ni Jan. That's a glass. This is not a glass. So, wala kami nakuha ditong hypo sa Bunnings. So, where are we going now, honey? Huh? Elders. Huh? Elders. Elders. Ano yun mga... That's like farm, right? Farm. Dad, where are we going? Mga ano yun yung parang sa mga Dad, farmers na mga... Ang pumupunta doon mga farmers. So, Dad, where are we going? elders, Baba. Elbourne? Elders. Elvis. Elders. Can you say it now? Elvis. Very good. Stop muna kami dito sa Bad Knocks kasi kuha si Jan ng pork rolls dito. Dito kung saan kayo bumibili ng ice I cream. want to go with them. No, it's not ice cream, Baba. We're not gonna get ice cream. Daddy's gonna get a lunch. Kasi hindi pa kayo nagla-lunch. Anong oras na ba? Wala akong internet. Hindi ko 11:05 na. Oh. Yan si Johnny Boy. Masarap dito yung nakita nyo na yun sa mga previous vlogs ko na kumakain ako ng pork rolls. Tinago niya sa likod. Ayan na siya. Dad, they're mine. Oh, wait, Jose. Yes. Yes, Dad. Dad, where's my phone? Sana humingi siya yung crackling. Dad, where's my phone?
Did you ask for Oh. crackling hand? No, I didn't have any. New owners now. Yeah, it doesn't matter. Let me try, see they're right. They're mine. Oh, they're nice. What's that? Chicken? One, but one my only one. This is your own. That's yours. Arte, arte mo. box. You have your food first. Yeah, food. Where's mine, please? The one with... Titimbang niya. Come on. Parang, wala. Hindi ka humingi ng cracklings talaga. They didn't have any. New owners. I So, said, is there any cracklers? No. for sure, hindi to nagtanong. Go and ask. Bago na kasi yung owner. Wala. So, kainin natin ito. Sayang. Masarap pa naman yung ano. Hulog. Ayan. Oh, you ate it already? Yeah, I'm hungry, Ham. Oh, that number Yeah. Huh? Yeah, before it's full, right? Ano, kunti sila maglagay, guys. Yeah, new owners. Right? Yeah, ang kunti. Dati, ano, it's smiling, right, Han? It's Oh, really it was full. big and Yeah, I think even the mataba. pies and pasties. Hindi na ganun ka, ano, hindi na maganda yung pag... Nagtitipid sila sa pork, guys. Dati, ang laki, as in, gumaganyan yan. Ngayon, hindi. Kain mo na kami. Dito pupunta si John. Hindi nga bababa ni Hol kasi kumakain kami ng lunch. Ito yung mga fertilizer to. May elders din na ganitong ano, company. Ano naman siya, real estate. So dito mga fertilizer tapos yun nga, hypo. So hindi yan kayo baba kasi kumakain kami ni Holly. See you, Han. Ayan na siya. Yan yung hinahanap niya. Pabalik na kami sa bahay and habang hinihintay ko pala si Jan doon sa elders, chinek ko tong camera ko kasi nga naglolo ko na tong camera ko, itong G7X, tsaka nag-SD card error siya. Habang, di ba kanina nagsasalita ako papunta dito sa mount, merong mga ano doon, merong what she's doing? What she's doing, Han? My God, tingnan mo tong truck, nag-a-atras siya. Did that fall over him? Oh, I don't know, honey. I hope not. Well, he went to go. Stop. Matras talaga siya. So, nagmadali rin si Jan. So, sana ba ako? Yun nga. Hindi na record yung ibang mga sinabi ko. Alam nyo ba yung nangyayari sa China about dun sa coronavirus? Apektado rin yung business. Especially yung mga fisherman. Kasi yung mga factory dito, nagsara kasi nga ini-export ang crayfish or lobster sa China at sa ibang Asia. So, apektado sila. And then, since nung bumalik kami, once lang nag-fish si Jan, and hindi na siya nag-fish kasi nga, nagsasarahan na yung factory. And dito sa Australia, hindi ka pwedeng mag-fish ng, tulad sa Philippines, na fish ka lang na parang walang humpay. Dito may limit, at saka meron lang silang 8 months to catch the crayfish sa quota, kung ilan yung quota nila. And si John, 5 days na lang bago kayo pumunta ng Adelaide. Sabi ni John, in 5 days tapos na siya. Eh di ba 5 days kami sa Adelaide, doon, di ba nagstay ka kasi nga para sa mga bata. 5 days kami doon. And then pagdating namin, hindi siya agad nag-fish kasi nga nagpahinga din. And yun, nababalitaan niya nga rin na ganun. Then the next day nag-fish siya, and yun, ang baba ng price, sobrang baba, as in hindi kalahati ng regular na kalahati siguro ng regular price na binibigay sa kanila. So sabi ni Jan, parang hindi raw maganda. Tapos yun, nagsara sila for the meantime hanggat maging okay yung about yan sa coronavirus kasi nga grabe, as in. So what you gonna do now, Han? That you're not gonna fish? Not much. Like what? Golf. So mag-golf na muna siya. Kasi siguro mga how many months you think, ha? 2 months? Mga 2 months siguro. So ang gagawin niya, lilinisan niya yung floats, and then kukunin yung pots. May nag-vlog ako doon kung ano yung itsura ng pots. Nakita niyo na yun. So kukunin niya yun, kukunin nila ng crew niya kasi magra-rust lang yun sa ilalim ng dagat.
parang wala namang walang saysay kung iiwan lang nila doon na hindi naman sila mag-fish for how many months. Sana 1 month lang or kasi until sila hanggang May, right hand, the fishing? October to May, dapat makatch mo na yung quota mo bago mag-end ang first week of May or end of May? End of May. So, si Jan naman, nakakatch niya naman yung quota niya in 2 months and a half, right hand? Kasi siya, go lang siya ng go. Pag fishing season talaga, go lang siya ng go, not unless yung mga bata ay may yung pupunta ng Adelaide, and then kung ang weather ay napakasama, kung mahangin, hindi siya pupunta. Pero most of the time, wala siyang weekends. As in, dire-diretso yan. 1 month, kung maganda ang weather at saka walang activity ang mga bata, 1 month siya mag-fish. Wala siyang humpay. Kaya niya, mabilis niya makuha yung quota niya. So, sabi niya, 5 days na lang tapos na siya. Pero eto, sino ba naman mag-iisip na mangyayari to, diba? So, yung iba nga, kahit hindi nila alam na magkakaroon ng virus. Yung iba chill lang kasi 8 months kasi sila 8 months. So parang no rush at saka kung mababa ang presyo ng crayfish, hindi sila nag-fish for 1 week. Si Jan, pag alam niya naman okay naman yung price, go lang siya ng go. Tapos yeah, so 5 days na lang, maraming kasamahan niya na ang dami pang siguro mga 1,000 pa yung kailangan nilang ika-catch, which is not good for them kasi nga, diba, pag 2 months sila na nag-stop, so it means to say na loss na nila yung tumasok. Dapat bago matapos yung May, makuha na nila yung quota. So yun, ganun. Sana talaga matapos na. Etong 2019 talaga, etong 2020, ang daming nangyayaring hindi maganda. January pa lang, ang dami ng mga hindi magagandang nangyayari, mga yan nga, sa coronavirus, basta ang dami, diba? Calamities. So yun. Yeah, balik na tayo sa bahay. And si Jan bukas aalis siya. You're not gonna go fishing, and you're just gonna clean up the floats and pots, right? Dadalhin niya na nga pala yung mga pots. So tingnan natin kung makapag-vlog tayo. So parang alam mo this year, parang 2 beses nila. Kung mag-fish man sila, sana mag-fish pa sila. Sana matapos etong coronavirus. Pero ang tagal pa niya. Pero sana magbukas ulit yung mga factories dito kasi sayang din, di ba? So, i-bring home daw. Kukunin nila yung mga pots kasi nga magraras lang yun sa dagat. Then, ilalagay sa shed ni Dad. Then, pag okay na, balik ulit. Parang mag-load ulit sila sa boat. Ayan yung factory. Isa ito sa mga factory, oh. Ayan. Isa yan sa factory, fishing factory. So, yeah. Uwi na muna kami, guys. Ito pala yung binili niya dun sa Taylor Marine. Ito, pang daw to, pang rope burner? Honey? Daddy? Yeah. So, bumili siya ng 2. O, yung parang kinakat niya, tapos umaapoy-apoy ito. Hindi na maapoy. Parang umuusok siya and kinakat. Bahay na kami, guys. And may tatawagan lang ako kasi ito yung dapat na regalo ni Jan sa akin nung Christmas. Pero hindi available. So, sabi nung SA doon, dapat daw tumawag ako mga end of January o kaya February. So, ngayon tatawagan ko and remind din ako ni Jan, which is good.